Hi guys, it's me, Hazel. Welcome to another video of me, myself, and I. And so for today's video is all about unboxing. Yes, mag-unbox tayo again and again. Hindi ng pouch or something. So for today's video ay mag-unbox tayo ng talagang box. Lazada's box. Pero not a mystery box kasi alam ko na kung ano yung laman ng package na to. Dahil in-order ko siya. So, yun. So, hindi ko na in-expect na ganito siya kalaki. Papakita ko sa inyo yung package na pinadala sa akin. So, ganito siya kalaki, guys. Ayan. As in, super laki. Mas malaki pa sa katawan ko. Oh, diba? Ayan. Ayan, guys. Oh. Sige. Ayan. So, ganito siya kalaki. So, kung gusto nyo malaman kung anong laman ng package na ito, alam niyo na ang gagawin? Just keep on watching. Sobrang sealed siya, guys. Nakabox na siya. Tapos yung box, nakabalot pa siya ng, ano pa dito? Nakabalot siya ng, basta yun. Yung may bilog-bilog. Nakalimutan ko yung tawag. Siguro yun. Basta yun yung, ako kasi hilig kong putok-putokin yung ganito. So yun, nakaganon pa siya. Tapos, nakalimutan ko talaga kung anong tawag eh. In-order ko siya sa eBuyU. Lalagay ko na lang yung link sa description box ko if ever na interested kayo na bumili din ng ganitong gamit na in-order ko sa kanilang shop. Ayun, bubble wrap ba tawag dito? Guys, bukas na siya. So, alaman natin kung ano yung laman nito. So, unang-una ay itong open na siya. Ating ring fill light. Ring fill light and beauty face, make face, and eye and beauty. Yan! So, nakabukas na yung box niya. Alog na siya. Baka hindi na siya gumana. Tignan na lang natin later. So, yan! Yay! Manipis lang pala. Ayan. So, ayan. So, ito yun. Ring light. Ayan. May ring light na tayo, guys. 26 cm to. Itong in-order ko. So, tignan natin kung 26 cm siya talaga. So, siya kalaki, guys. Ayan. Mas malaki siya sa mukha ko. Mas malaki siya sa mukha ko. Tapos, yung medida ako dito. See, so ito ay 26. Ayan guys, 26 talaga siya. Ayan, 26. Laki ng ganito niya. Ayan, is 3, mga nasa 3. Ayan, 3. Ayan. Cute. Tapos may butas para sa phone holder. May kasama na siyang ganito. Saka ito. Ito yung para sa phone holder. Ayan. And sabi kasi doon sa package, ay doon sa in-order ko, kasama na yung dito, yung stand, yung tripod. So, ito, tripod. Uy, parang ang ganda ng tripod nga, durable, oh. Mabigat-bigat siya, guys.
So, ngayon, tignan natin kung gumagana tong ilaw na pinadala nila. USB. Pang USB type siya. So, teka lang. Isaksak natin to sa ating spare na charger. Yan, mamaya ko na siya ikakabit dun sa ating tripod. Ayan, guys. So, 3 temperature yung sabi nito. So, I think ito yung yellow, white, tapos yung mix. Ayan. May 4 na button siya. Isa para sa on and off. On and off, tapos yung minus, plus, minus, tapos yung para sa light, yung iba't ibang variety ng light, at saka yung plus. So, pag pinindot mo yung on, syempre automatic mag-on siya. So, yan. Tapos, minus, kung gusto mong i-lessen yung light. Tapos, plus, kung gusto mo na super bright na yung effect. So, yan. So, tignan natin kung ano magiging tsura nito kapag sinet up na natin siya. Isa-set up ko na siya, guys. Excited na ako. Kung may cellphone naman, igaganyan nyo lang. Tapos, ayan. So, babali-bali naman siya. So, hindi naman cellphone yung gamit ko. So, hindi ka natulala, guys. So, isa-set up na natin, guys, in 3, 2, 1. So, ito na, guys. Buksan na natin, guys, in 3, 2, 1. Ito yung white, tapos hinaan natin. Ayan. Yan yung pinakamahina. So, next, ito mix. Meron siyang yellow and meron siyang white. So, ito yung nasa mahina siya. So, lalakasan natin. So, yan. Yan ay maximum. Grabe. Ayan. So, tignan ko kung merong taray. Taray. So, yan. Tapos, yung next, last natin, yung yellow tone. Ayan. Yellow light. So, nasa pinakamataas na intensity. Nasa pinakamataas siya. So, bababaan natin yung light. So, ito yung yellow. Ayan. White. At ito yung yellow and white yung mix. Ayan. So far, sobrang natuwa naman ako dun sa in-order ko kasi complete naman siya, guys. And wala namang damage sa nakikita ko. Lalo na yung tripod, sobrang ang cute niya kasi mas mataas pa siya dun sa ina-expect ko. Yan, hindi ko lang alam kung paano pa siya isa-set up. So mamaya siguro titry kong tingnan kung mas mapapataas ko pa ba siya. Kasi sabi doon 110 cm lang siya. Pero bukod dun sa 26 cm na ring light, yung mismong ilaw, may kasama na siyang ball head ata tawag doon. Kasi nagagalaw-galaw mo siya. Tapos, yun yung pinaka connector niya dun sa tripod. And then, meron pa siyang libreng yung mismong hawakan ng phone. Yan. Kung meron kayong mga cellphone na magaganda ang camera. And so, pwede nyo ikabit dun sa mismo dun sa ring light. At,
ayun, pang selfie, pang video. So, pakita ko sa inyo, guys. Ayan. So, ito, nagagalaw-galaw to. Ayan. So, ito, nagagalaw-galaw. Tapos, ito, nabibend naman siya kung saan mo gusto. Ayan. So, pakita ko sa inyo kung paano siya ilalagay sa tapos nagaganyan siya. O, diba? Lagay yung cellphone dito. Ayan, kung magandang pang camera. Ayan. Tapos itong tripod, yan, pakita ko na rin. Kasi, meron siyang dalawang adjustable na, adjustable something. Pero mapataas siya. Pwede siyang babaan, pwede siyang taasan. So, 110 cm. So, lahat ng details, guys, nilalagay ko sa description box. Kung saan ko siyang in-order at kung magkano. So, 799 pesos ko lang siya na-order sa Lazada. Plus, meron silang, tas bibigyan kanila ng 10 pesos na discount. So, 799 minus 10 pesos is 789 pesos. Plus the shipping fee, which is 50 pesos. So, that's for a total of 839 pesos. Wow, galing sa mat. Charot. Tapos for 26 cm na ring light, plus kasama yung tripod, saka iba pang accessories like yung phone holder at saka yung ball head na pang-connect dun sa ating tripod. So, yan, guys. So, all in all, super satisfied ako sa in-order ko. And sa packaging pa lang, guys, sobrang satisfied ako. Kahit na pinahirapan niya ako ng sobra sa pag-unbox. Dahil bukod sa naka-bubble wrap siya, naka-scotch tape pa talaga yung box. Safety talaga siya. Kahit na tingnan mo to, kahit na naka-open na siya dito sa loob, okay pa rin. So, sa delivery, sa nag-deliver, yan, okay na okay din. Actually, super natutuwa ako sa delivery time kasi pagka na-handover na ni seller dun sa Lex PH, panigurado kinabukasan or within that day, makukuha mo na yung package. Yun lang for this video, and I hope you like this video. And if you do, please don't forget to subscribe on my channel. Click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng panibagong video. And also, don't forget to like, comment, and share this video to your social media accounts. And that's all. So, thank you again for watching, and see you on my next video. Bye na!